course. Ngayon lang ako pupunta ng gabi dito ah. Gagawin daan sa sasakyan. Ito yeah. Pupunta dun. Grabe yung ano. Bicycle parking area. Pero naging motor tiger na. Lupit. Lupit mo, Lodi. Pag-ibig mo yan ay sa'min noon hanggang ngayon. Hindi na tayo, right? So hindi na ako magano. Maraming salamat Teacher Efren. So ngayon po ay makapakinggan tayo ng salita ng Diyos. Isa pong misyonaryo galing sa Cagayan, ang ating pong mensahero. Tawagin na po natin Pastor Rafael Nivado. Gagi. Tayo ng lupit. Panis, gagi. Magandang hapon po sa bawat isa po sa ating lahat. So, po si Pastor Rafael Nivado at kung inyo pong luluubin, And guys, so hindi na tayo sa ano, look up work. hiram yung kahit kunting pagdinig po ninyo. Yan. Narito po kami at mangangaral lang po ng simpleng para ng kaligtasan, pero ito po ay wala pong bayan. Libre po ito. Nasaan na si ano, So, bago po tayo mag-umpisa, Boss ay Gabriel? po ang isang talata dito sa Biblia. Dito na ako. Sabi po niya dito sa Roma chapter 6 verse 23 Ayun na, tara dun. Shit, naka-helmet ako, nakakahiya. ay nakalagay po dito ang dalawang Naka-helmet ng ako. balita. Nagbablog kasi ako, nagbibideo na rin kasi ako eh. Siyempre, unahin natin ang masamang balita. Ayan. Ang dalawa ay ang magandang balita. So, Po dito, wala, nakakahiya. "For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord." Naka-helmet ako na ano, maglalakad-lakad dito. Panginoong Diyos o Ama na dakilat ng pagkakas. Bahala na dyan. Panginoon, kami Tara. po ay nagpapasalamat po sa inyo sa Tara guys, pagkakataon lakad-lakad tayo dito. na alam po namin hindi po ito aksidente at salamat dahil pinahintulutan Gabriel po Bas- kami para Hindi ko yun boss. Iba yung ibang Gabriel, may nagaya kasi sa akin kanina dito. Punta daw ako dito. Tara, so lalakad-lakad ako Mahal dito. niyo po sa bawat isa. Naka-helmet pwede ako kami eh. Maligtas Panginoon kung tatanggapin po namin ang Panginoon Kristo Hey guys, so bilang aming Panginoon at hindi na tayo sa may ano, lookup. Ibilis na ng Espiritu at ang kalagitnaan. Ito po ang dalangin sa pangalan ng Yung Christmas tree. Yan. Tapos yan, may Merry Christmas tsaka Happy New Year doon, kaso hindi masyado makita kasi natakpan ng puno guys, no? Idol, may sticker ka pa ba sa December? Meron Idol, December meron. So asan na yung humingi ng sticker dito? Sabi po ng Biblia na po sa Romans 3:23, Tara guys, dito na. of the glory of God. Lahat ay inuwatin ay nagkasala. Hello kay Ate Leng. Kapag aaminin natin
Nandito lang din po ako sa wharf. Yung mga nandito sa wharf guys, hingi na kayo sa akin. Nandito lang ako. Naka-helmet ako. Naka-helmet ako guys. Shoutout na din sa mga tropa dyan sa Alamino, si Mark, Reniel Cardona, Christian James, Benedict Magno, Boss Joey. Nakakaya. Tara mag... Sarapan ng Panginoon. Guys, dito lang ako ha. Maglalakad-lakad lang ako guys ha. Ano, nakakaya eh. Naka-helmet ako eh. Nakakalugod sa Panginoon. Sabi ng Biblia, dahil sa kasalanan natin, kahit na ikaw May nag-ano dun eh. Ayan. So, nagbi-video ako ngayon guys sa GoPro. Tapos naka-live din ako. Kaya ganito. So, yee. Yeah. Ari ko. Simula tayo dito sa may playground. Ito yung playground. Ayan. Tapos dito lang tayo. Lalakad-lakad tayo. Go lang ng go. Oo nga eh. Ito ba? Mas maganda dito maglakad dito. Pala pa oh. Ay! Ayan. Medyo nagsilabasan yung dumi. Sarap ng hangin dito. Sana all. Maria Haina. Tagal naman numilaw ng Christmas tree. Gagin dito si Bertong Kutsara oh. So guys, may live performance. Talagang kape ninyo. Wala, mayaman na kami. Ayun na. Ayaw nyo ng kwarta. Wala, mayaman kami. Tuloy kayo. Thank you, brother. Mayaman kami tuloy. Tara, sundan na natin siya. Idol, may sticker kayo doon. Meron na idol. Ah, sige. So, ano? Ikaw pa yun, sir? Ikaw pa yung nag-chat sa akin? Hindi. Ay. Pero may sticker niyan, yun ako yung luma. Ah, okay. May nagpapunta kasi sa akin dito eh. Tapos, hindi siya... Pag mo naman na idol, talagang pupunta mo yung humihingi sa'yo ah. Oo nga eh. Hindi kasi kanina nasa plaza ako. Ayan. Dalawa. Thank you. Yun, shoutout pala kay boss. Thank you. Pangalan mo pala boss? Christian po. Ay, Christian din. Christian din yung kanina sa bayan. Ayan. Thank you, thank you. Yes. Thank you boss ah. Oh, sige, sige, sir. May ipapatanong ba kayo guys kay Kwan?
Uncle Berto. Uncle, Ay, may ano ka ba? May... sige, kanta na lang kayo. Naka-live ako ngayon. sige. Sige natin. Baka may magpa-shoutout sa inyo. Alright. Maraming tayong kung ganyan. Anong gusto nyong kanta? Alam ko na na. Sige. Alright. Comment nyo yung gusto nyong kantahin ni Uncle Berto. Sige. Pero simulan nyo na, Uncle. Oh my heart, won't believe that you're I can't tell myself that is true. I can give over everything you want, my love. Lord, I find that myself all over you. And don't forget to remember me and the love that used to mean. I still remember me. I love you. In my eyes, I'm remembering the daily stuff about. Don't forget them to remember me, my love. All my world lies this photograph. I'll take it again. The right time, you forget me somehow. And you're the man on my soul. You take me out my home. Let me try, can't forget you right now. Yeah. Don't forget Dito lang kayo. Shoutout. I still remember me. I love you. And my eyes are remembering the darkness that I'll about. Don't forget them to remember me, my love. Yun. Nagdala mo daw yung I Know ng Tom Jones. I know what is name, little ocean and the sky. I know what is name, little ocean and the sky. I look alone with my heart is stone to the field in heaven of fear. And you touched my heart and you touched my heart. If I'm getting the joy, the feeling, I know what is meant. The joy of your love. My head and time, my head and time.
the joy of the living. I know what is man, the joy of love. My hand on tight, my hand on tight. I know that heaven is filled. I know all you and the blessing I know. Anong daw? Yun, galing, galing, galing. Ayan. And then Tom Jones. Magkano pong ano talent pinyonggal? Ay, wala. Basta kung magkano ibigay nila, siya mo nang tatanggapin ko. Ah, kahit ilan po, no? Hindi naman ako humihingi ng ika nga. O hindi. Basta magkano iabot sa akin, tatanggapin ko lang. Ayaw, hindi naman ako gaano sikat. Di ba ako ano? Di ba? Ah, Nasa puso ng tao yan. Ganun kahit lang. magkano no, uncle? Oo. Oo, wala. Kumikisahan tayo, miski sana nakarating tayo. Miski sana makarating ka ng Bulinaw, makarating ka ng ano. Kaya nga maraming nakakakilala sa inyo sa ano eh, Bolinaw, Bani. oo. Nakakarating daw kayo eh. Ay, inaano-ano ko yan, mga yan. Opo. Kaya kilala ko na. Ito lang po kasi medyo short ako eh. Miski sa Dasol, ako Ano? din. Pare ko, thank you. Thank you po, uncle. Merry Ayan. Christmas. Merry Christmas. Taga saan po Ayan. pala kayo, uncle? Di ba taga Alaminos kayo? Hindi, tayo rito. Saan nga, sa Lukap. Lukam, Ah, Ricodo. Ricodo. Oo. Taga magsaysay ako eh. Ah, magsasay kayo. Ay, di naman kabibayan. Kabibayan. Gayo. Kaya nga po eh. Ayun. Ay, shout out. Sabi ng mga barkada mo. Sige, Jorge. Sige po, sige po. Christmas ano nga? Sige po. Thank you. Ayun. Pwede pong humingi ng sticker. Pwede po, pwede. Lang. Kakabit ko po sa raider ni Papa. Kayo ba yun, sir? Ayun. Kaya pala. Kanina ka pa dito? Ah. Oo. Ayun. So, Lagay ko sa box. ito. Dalawa na kasi kukunti naman yung humingi yan. Shoutout pala kay Boss Sanjo po. Sanjo, Boss Sanjo, tsaka kay Boss Charles po. Charles. Ayan, Salamat po sa sticker. Pero naka-subscribe ka ba sa akin, sir? Sa YouTube? i-search. Iyan ako na lang po mamaya. Ah, sige, sige. Wala pong internet dito. Ah. Pero hindi ka pa naka-subscribe Sa Facebook lang po. sa Facebook. Pero may net ka ngayon. Opo. Ah, nanonood ka ng live. Ayun. I-ano mo, boss, i-subscribe mo na. Subscribe mo na, may bibigay ako sa'yo. Ngayon ko na yung ilaw. Ayan. So, guys, shoutout po kay Ma'am Altagracia, shoutout po kay Boss Senki. Ayan, dito tayo ngayon sa Lukap. Katatapos lang ng live performance. Ayun. So, may follower tayo dito. Sabi ko mag-subscribe siya. Ayun. Kasi, pag may nag-subscribe sa akin or may subscriber ako, may bibigay ako. Ito na lang. Ito. Gusto mo ba to? Ah, to. Yan. Ano? Yan. Takata na green key holder. Ayan. Sige, idol. Salamat. Salamat. Thank you. So, yun. Umilaw na yung Christmas tree, guys. Shoutout po kay Ma'am Luisa Lopez. Tapos kay Boss G Galvez. Hello po kay Boss John Edric. Ito na yung Christmas tree. Ayan, guys. Sa mga hindi pa nakapunta dito sa Lukap, sana all idol by keyholder. Ayan. So, nakasubscribe po ako. Pag nakita niyo ako, guys, tapos tinanong ko kayo kung nakasubscribe kayo or hindi. Pag nakita ko nakasubscribe kayo, guys, bigyan ko kayo ng key holder basta meron, ha.
Dilim na. Naka-helmet pa rin ako. Naka-helmet pa rin ako. Ay, may taho. Gagi, may taho guys. Taho. Daming tao dito oh. Ayan. So tara na, nabigyan ka na yung humingi eh. Shoutout po kay Ma'am Marilyn. May hihingi pa po ba guys? Alis na ako. Ay, Sir Julio Jules, shoutout po. Chat kita bukas Sir Jules, Julio. Magpaparehistro kasi ako sa LTO bukas eh. Shoutout po kay Boss John Abalos. Ayan. So, uwi na tayo guys. Tara. Bye-bye. Aray ko. Kung kayo po ay nagawi po sa Barangay Mona, hanapin niyo po ang aming church, Mona Bagong Baptist Church. Nais niyo pong lumago sa biyaya ng Panginoon sa kanya pong salita. Marami pong salamat. Sir, magandang gabi ho. Ay, ano po? Sir, pa-shoutout naman sir. Ay! Sige sir. Grabe na sir, dadandaan ka dito sir. Oo. Pangalan mo pala sir? San Marco sir, Mendoza. Ayun. Sticker ba? Ay, nagbebenta ka? Oo. Ah, Kasi ako pambayad ng tuition ko. okay. Ay, nagkita-kita yun sir eh. Kanina pa kita hinahanap sir, saan ba yun sir? Ayun. Kasi ako na yung sticker mo sir. Picture na rin tayo sir. Ay, hello sir. Ayun na yung sticker. Sticker po. Sige, sige. Nalagay ka na lang sa tricycle. Sige po. Yun. Yun, shoutout po kila sir. Sir, pwedeng pa-picture. Post ko lang sa page ko. Sige, Ayan. no problem. Kasi madilim na yung camera ng GoPro, baka hindi na masyado kita yan. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ayun, liwanag. Sige sir, thank you po, thank you. Picture na rin tayo sir. Okay. 1, 2, 3. Yan, sa pa sir. 1, 2, 3. Okay, thank you sir. Salamat sir. Ingat po kayo, ingat. Sir, baka wala kayong pasalubong. Nagtitinda rin kami niyan. Marami rin kami niyan. Salamat sir. Ingat sir. Sige sir, Shoutout na lang sige, po. sige. Thank you. So guys, uwi na tayo. Ay, mas ko pala to. Ay ko, shucks. Sorry. Ay, sige sir.